Paglangan atong tawagon, John, nagpabot mag-iksunan, Mother Sok Fernandez. Bagian mga more than 1 meter. Ya, kung sa mga taong magkaroon, ito nga natong taong may bisugin sila, kumusta man taong mo. Sa senador mo nga pag-taasin ng presyo sa tubig. Isa may nakukunahan na ninyo? Wala. Kapag yun? Si Santa Maria di Divine Mercy, may pagkakagpo kay libro. Truth. Sa gamay niyang libro ninyo, that was 2010. At 10 years ago. Ngayon siya mabut ang panahon, meron na yung virus. Ngayon, katad. So, saan ka katalagman na yung buman? Tingin mo nito? Okay na naman sabi. Okay na. Okay. So, kayo mong tanga, nalagnak yung bayan, 10 years ago. Now, shall we break right of his prophecy? That's it. E doon na magiging mga propita na magiging mong tanaw sahod ng prophecy. Yan, tinuod. 30. Guru na may dos chastisement. Asal mo sa bibig ko ito, James, na mabuto panahon na sabay. Hindi mo paglinis, paglipyo, hugas. At ang ini, ito man natin chastisement na rin. Roma 8:28, ang tanan ng mga hitabo sa mga dapat, makatapang patuloy na ito. Ano siya? Tapang patuloy na. Ang pagkara na isa sa saksiliyo pa, karang kinadaya kasi sa ko. Nga dali, pagkula ka mo, katawhan ko. Ikan, lihat. Ikan sa rumah. Kaya, mabukan panahon na hagba pagkagsa o hibog na kong daunong alam ilang ibsa mo na Iglesia Katolika pag-oo ng mga tao. So that is self-contradictory. That is somewhat advertisement of ignorance. Kaya sa ini 18, kinalayan 17, ngayon the woman whom you so represents, the great city that has sovereign over kings of the earth. Nga babae niyo nakita, ilang nag-explain nga ganimong babae ng iglesia, morning sugar, nga magamando sa dimong libutan. What may instance or confirm line of history? And there was a time that the Catholic Church governs the whole world. None. It did not happen. So, ito po was really the empire of Rome. City of Rome, that is only a city. During this time, Rome was called the empire. Ang imperyo, dako sa sila, dako pas naso. Kaya ang imperyo, ang hari niya, hari sa tanang sa kalimutan. Ang imperyo, may ilan na mando sa kalimutan. Constantino, emperador. Blessing this guy as emperador siya. Kaya inahan mo si
Santa Elena, nganto sa Israel, nganto sa Holy Land. So nakita niya mga religious hotspots o Christian area. Balita na natawagan ni Jesus. Nazaret, manabilin. Nazaret mo na po yan sa mga bibig. Anto na pala yung sa mga bibig na pa. Dako kay sibahan, pero pala sa mga bibig, ibilin yun. Suod sa dako kay sibahan. Katong Ave Maria Gracia Plena, umaya ka Maria Punas Gracia, tataran. So mo nga nagmando ka niya do, Emperador Constantino III, okay. Concilio VI. Ang inahan kay tuloy ko mo kayo. Yan to siya sa Holy Land. Pagkita niya sa nagputanan sa pagkatawag ni Jesus sa Biblia, gabayan mo siya, tako kayo si Mahakati pagkakusok, luha katawag ligi. Pillars. How did she do that? Do something with him because his son is an emperor. Pag-iwan siya, anak, emperador, Nay, idaan na mong sundali sa order na tanan mga engineers, tanan mga architects, tanan mga panday, tanan mga butang na mahalong niya, mga kahoy, mga marmol, yusa, with the cooperation of the kings of the very place. Mga kung kayo, sima. Sana, yung una ako yung ka, kung sa si es natos Jesus. Here, Jesus was born. Yan, nainda po kayo, mga simangan, mau ang Kalbaryo. Kalbaryo, bukid ko na. Yagi ka sa Jerusalem, pasaan ni Kristo sa Diyos. Ibuat na ng simangan ang Mount Calvary. Patan. Ako, okay, simangan. Kaya ang Kalbaryo nagilungan sa Kuros ni Jesus. Na niya itong kapoy na ihayaan niya, ilimpihan niya lawas. Na itong lugid lamog na natin ang marmol na dilubong si Jesus. Yuta ni Jose ang mabila. Kung tinignan, dako kayong sibahan. Nagagawa ang mga pare ng mga Franciscan. Dako kayong sibahan. Sawa, nagagawa ang mga pare Orthodox. Dako kayong sibahan sa luyo ng mga pare na Coptic Egyptian. Ito ni Google. So, gato ni Mussolini. Isis na may kahibigan. Sakta tayo. May order, may son, may emperor, produce all building materials. Produce all your professional carpenters, architects, engineers. We're putting ko na tayo. May gasto. Order na Constantino. Walang basic this guy is Constantino. Kaya he was Christian. Kaya pa. Ira ng kontra ng kagkulaw sa building niya. Yung paghanap niya, buwa pa ng cross na may ligid, naglibot sa cross. Hook is this sign. Hook signal is by design, you shall be the cross. Marang Jesus, sabi ito, pili ka rin ito. Marang he was really giving gratitude and thanks to his wife. Ang imong timaan naman, turos mo rin nagkapa-daw ka. Marang ito sa mga. Kanya, lain nga ako kay building sa Mount Tabor. Namando yung lugar na Muslim. Muna sa kaka, saun ka o mga sakinan na nagtagiyang mga Muslim. Parang kakawak sa sila. So nga to sa mga Mount Tabor. Musa mga Mount Tabor, katong nagpagkita si Jesus Transfiguration.
takbo kayo po kayong siman. Lalabing mga tulog, pagpapakaparin po yun sa kulinan. Magkurin kami ka po, kinisete ka po ng Diyo'y namin. Yung itong maparik. So, ikaw na sa diskurso, dire kung sa diskurso, kamoy mga pare, kamoy mo. Pumiliya niya pag sa mga pagtulutan. Hindi ikaw yung kaya. Pumiliya ka nila. Transfiguration, kaya katong itungtungan ni Jesus ng bato, liman ka pa yung kaya. Diyan pa kayo. Mga kayong boss naman ta, naparin na pa ba na ito? Sagot ko. Ang nagnaminaw ito, mga gusto kong sutana, mga Caucasian, mga puti. Hindi sa sila na ako. Diskurso nito. So, because historically in my part, I delivered the oratory or description about transfiguration at the very place mountain. Hindi pa isa kong parang. Like ko mo hindi. Gabot sa rito, sumana ni Pilato, Herodes. Balang Herodes, na pumagyat. Hindi ko naman. Katong itraya sa Kristo dito. Mga gabot ng mga parang ito, kaya ko po yung diskurso. So, ito. Kaya pa din ba ng parang. Pagkabot ako sa iyo, dungeon. Pila lang ka mga metro. Hindi kang yung mas Kristo, kapos, buyot. Ito ba ito, hindi ba ito? Yan, isuho dito sa dungeon na yung mga hagdan pa doon sa gusto. Sakto dito na ay lambot, nungit. Kaya ito sigal, decision. Lagong kami dito. At today dito, ulatahan pa kayo mga suspect or kapatuganan ba kung sila ng krimen niya mo ba? Sakit ng Kristo dito, ulatahan pa sila. Yan mo yun ay mga square, libutan pa ito, pinakisa, siya rin. Grabe. Yan, pagkabot mo dito sa Mount Tabor, dako, kaya kayo simangan. Dili na sa Santa Catarina, Elena, mga Italian tourists na dato sa dako kayo simangan. Pagkabot na po sa bayan sa Galilea, House of St. Peter. Napakaya po, hindi mo ba ito? Magsimahan mo, there, hindi kayo. Galibot ang mga siya na marag grandstand, nasa bus na kanta. Hindi mo kayo. Simple to po po. May hindi ko naman sa Tagatala, naging sa Tagatala ng mga brakesman. Nagpato ba ito? Inayapi. Mga magrito kay Pilipina naman. Kailangan na ito pa. So, di ba ko sila ito? Nabuha ko ito sa tanang ito, hindi niyo ta. Ramon sinyo. Gamit ang barko, kanang bato sa kanang pupon sa tinganan. Matinis. O, kita ko ni dalan ito. Gimunan ko ni Pedro. Ya, diha siya ang balay ng San Pedro. Isuod na si Maran. Yes, sabi ko, so, di ko nakita nga, this is limited and constructed by Honorable Ramon Durano Sr. What is that? What do you do? Na way ba tayo yung bukahin mo? Yan. Nala tayo ni Ramon Durano. Wag ko niya pagin nga, para i-show this name. Barko gila dito para may barko sa may kantalan dito sa Japan. Nasing airport. So, yan po, barbalan sa Pedro Bato niyo po. Yan mo yun po dito. Ako, kay panas, kasulin ko ito. Muna ito yun, Jesus. Simon Pedro, ibabaw ni Bato. Tukuro ko nga itong iglesia. Tinod ito na ito. Flat. By the way, I was there, natuto nga, may gusto ko siya sa ganda po. Kaya mga amigo ta, yung labi nagpatabangan na itong amigo na ito. Yung kanang amigo na ito, nagpatabangan, wala ito, ni sulpot sa pagka akong tao o na, may nakikita na ko. So, ato ta, huli lang. Nakunin ko, Brad, singaroon din mo ka? What we want na? Uy, tinutaan na pa ko ni Magdula kay Kwarta, tanda na ito
pa ka. Nakuha ito mo lang. Yung may kwarta, ay pagsis ito ng kwarta. Dala sa inyo, panja, sinina. Duhar ito sinina. Jacket, polo, mga personal, para penalyan na ito. Susunod kong magkakupan ng damang mga bagal ko. Eh, dapat ko bukasan. Tukay niya na kayo. Kada, para kong jacket kay, hindi ka po manito ang winter. Tibrero na ito, winter na. Kau sering go ko sa hotel, ampli na po. Yan, balik ko. Diyan pa ko sa akin yung barbecue na limantos. Kaya sa unahan, makita na ito sa mata ko kayo. Bukid sa Sion na kayo aga tap-tap niya, nilo, nagbutin na. Librero na na. Kaya nga itong December, mga itong na natin. Ilaan ko sa nilo. Basta, may bumi ka, pagkatlag ko sa karang na buildings. Yan naman ang salida. Santa Catalina rin. May mga Catholic Church, the True Church of Christ. And the old buildings started in the 3rd century, 4th century, constructed by Santa Claus. 4th century, natasimba sa Pilipinas, anyo, sa muna na po, sagrado. Yung mga kasagaran yung nagbantay sa mga sipahan, mga misyonero na Franciscan yung sulod, o pati kapit. Ito itong panahon na po dito, pero history kayo. Salamat at Pino. The woman whom you say represents the great city that has sovereignty over the kings of the earth. Basa niya sa tinadayag na si Jesus. Ang babae mong nakita, nagrepresenta sa syudad, nga nagbando sa ibang kalibutan. Ano bakit? Kung may syudad na nagbando sa kalibutan kay Empire, nahiling ng Katoliko na sa iyo. Ang Katoliko mo'y gilutos, niya mo sa mong lutos, self-refertory. Ang Katoliko gilutos, doon ay naglutos. Empire. Ano sa mga apostolis? Caesar. Caesar Nerón. Tausan di Catholic Christian. Mga bayan Protestantes. Manawang Sunday. 64, 4 years. Patay. Ang pinakadaghan ng mga gikalas nga ginabuhi sa atong Iloan, huwag maglubig na Roma. Sila sa Roma, silog na katakumpa. Mga 3 million. Ang usa ka milya, mas taas kayo sa kilometro. Both sides na dungan. Di ka pala kamera. Hindi gusto ang otoridad. Isipin at ibaw. Na ang ilang magkatibunan, kriminal na nagko. Mga Katoliko dito patay. At luk tayo kita ngisi na sila nila ko. Kaya dagan na. Pero bakit nang ngisi kapunta? Leon! Nagkipapuasa ko sa kabuhan. Pagkaon ng mga Katoliko. Di ka ka mo po, punagan mo doon siya, nagtako ka. Sisiya ito. Pero makita sa Kristo, risen of Christ, ayaw mo. Nasa arena, wala. Kapos mo yan dito. Hindi mo matay sa Leon, miskomisyon mo, na ay Gladiatos. Nahaling kay espada, nulog ko si Leon. Ayaw. Nawatan yung kamatay. Kalit yung kamatay. Naigay yung kamatay. Diyan na ako. Ikabukto sa ginawa. Buyog ta! Natos kong ihari. Jesus kita na handa. Open the gate! Jesus pagkapligas po na ng mga Kristiano sinay mo atas ng itag kawanan. Maglupa! Kayo na ha! Kapaparang kapapilyon mo! Hindi pa ibang mga Kristiano. Niya, lupong ito sa kakumba. 3 miles. Kapins 4 kilometers. Kasi kakilid bumbong na inubong ng mga Katoliko. One of you would like to go back to our ancestors, the martyrs, go to Rome.
He would like to witness the miracles ng mga buta makakita, mga cancer na sakit mayo, ato sa Lourdes Mansion. Kaya ito si Judge Figura, retired judge sa Manila, cancer. Dahil ito din, dahil presinta. Ako di akong yang ko nun sakit ni cancer. May magon mo siya mag-risa. Manoy, ato sa Lourdes. Ano naman, dahil. Buhay kayo. Araw kayo kami lang terus gitu. Mau ato ko, kaya mo ko yung retirement kayo. Sus pagkato niya po, di baga sa mga tao. Ang ba, naghuhong ng liyo. Itiwala ba nila, mga himantyo na ba? Sus, kaluwi ninyo. Kita siya kapit dito sa Lourdes, luhod sa ginawa. Sila na kayo, ayaw ka ginawa naman ko. Huwag kang kaluwi ninyo naman. Salamat, yun ang nakapot na tuloy. Sila yun na. Iwas sila. Ayan na lang. Yan na may tubig dito. Basa Lourdes. Wasi tubig. Inom niya. Puli siya. Saan ko puli niya sa hotel na? Hindi naman niya nagsulat-sikat. May pagdalis pari mo. Ay lang ang bahay. Supak-sipat. Sugul. Ano man yung laksik ko kayo? Pagkabundag, ito na sa spiral. Siya, wala ka cancer siya. Iya ko yung pumunto cancer ko. Balik ko sa Amerika, sa John Hopkins Hospital, presidente sa hospital, presidente dito siya. Pero negative yun. Wala na siya cancer. Pulti niya yung maya. Ayun, pagkakuha kasi pagkakumayo siya. Dilo, wala na sila. Kung kalubuhin pa na ako. Kasi cancer ko, kabiyahe mo, bubuhay ko yun. Kana sila sus, kapitan ng liyo, kana. Pero kami kayo sa atin. If you go to Rome, tracing back your history as a Catholic, go to Rome. Sabi nag-allow ka po sa katakumba. Yan na yung mga drawing. Mga biblical. Kristo nag-wali, 8 Beatitudes. Kristo nag-hatagyaw Pedro. Lalo ito mga drawing. Mga Catholic, ingnan na ito, evidence of arts. Yung buglanan, pinitso-nitso. Muna dito mahadlo ko kawayon ta, dito mahadlo ko katakihon ta, pasipat ta. Ako mag-ito mahadlo ko mga martires, kita na lang daw-daw punta. Ay, kada si So, mo na hari-hari sa mga kapag ng pulos na tulingilan. Kada si Carlo Madigas, ay, nagtrato na ini. Kay si Carlo Madigas, mangutana, bakit mas sobrista? Nga nung na sobrista nga, gadiliman pagkababoy. Isla mo English, lubag na. Nga nung na sobrista nga, Sabadong di pagmahulay. Nga Domingo naman ang ipagmahulay sa early Christian, lubag na. Lagot ang sobrista. Ako na ito, kadawin pagkutana ni Carlo, bakit sila na ito? So ay mga pushing dito sa Mindanao, iatake ko kay Carlo na ito. Wala kay Carlo na. Kaya nagkapilaw naman. Kaya sila buhay ni Cristo. Nangita kayo mga pumog dito. We glorify that. Kaya mo na timatan nga nakaambit tayo sa kinabuhay ni Cristo. Pagpahuli ni Dr. Viola sa Amerika, dito tayo sa John Hopkins. Lingon-lingon, sila may nag-isapin na ito. Pasintin mo din sa cancer. Wala naman yun. Congratulate sila. Look, guys, really true. Dito po kita mag-vidagro, ito, sungkot sa kay Wilson, pagpuli ka na kanya. Para natin pagkawag sa hospital, puting doon kayo paksin. Susunod lawas. Kung saan may lawas na kumari. Mga doon na siya pagkato yung sinunod ko na muna. Huwag may sakit na doon. Siya rin, check up mo na sa Amerika. Kaya kadwa ko, examine nito, positive cancer, terminal cancer pa rin. Ayaw niya. So ka, sila nito, marang tita mo, sibog sa ito, at magsangyaw,
Huwag kanti na ito, iskalibutan ka. Takos! Ikatampo, timbang sa ganti ni Papa Sino. Yakan. Ito nilipay. Si Dr. Pat Matinga namatay. Ugadok po yung aking buwan. Nasa hearing sa Cortesa. Ituloy po niya. Igop si Kapi. Kumahaw matadali. Natumba! Sus, kirik-kirik. Tabang siya asawa, mga tao dito. Dahil sa hospital. Pagawad sa hospital yung gusto. Hindi dahil nila pa tayo muli. Hindi po na kayo. Hindi po na bakit. Pumaniyang nanda. Lalamin na ito dito sa emergency room. Patay ko. So na sakto na doon ay zipper. Diba po kayo? Patay na. Sus, pagkasuros buhay dito. Biglaw-biglaw pa sa ako. Pagkasuros naman eh. Hindi ko ito ulit. Kung saan ang biglaw pa? Hindi ko. Biglaw dito wala. Yan to sa emergency room. Doktor! Ang hindi pa, so din sa ko, buhay ko yan, nagigriho ko rin. Siya ito na. Susto, kuha sa sipir. Lumuha na ako kuningot. Ito ta sa emergency room. Check up, check up. Ang iyang sakit na nakamatay, cardiac arrest. Ay, Sir Doctor, nakatupos lang. Yan. Wala na ito, nagkwarta na kayo, katupan mo ka kayo, turni mo ka. Ulit na ito. Ipatawag kayo niya mga pagkumangkod na anak siyang mga igsoon. Tapok sila. Yan lang sa pinod mga. Sa loob, ikay! Nagantog yung buklay. Kabuktos kong ginawa nila, pusko sa kisami, pag-abot dito sa unahan, panganod, tanaw ko doon nila po, kaya hagdan ng sekto ka dito sa magdungan ni Magsintinan. Pag-abot na ko dito, ako kayo puntahan natin. Pagsuod ako, nagkaroos. Purting ko pa sa mga batang lalaki, gigan ko sa kumurad, dugay ko nilang amigo, amin, anak, tapos kumutor pa kayo na bataan. Kagmama naman, kabataan ko nila. Ikaw may ko, ano may mong edad? 16 na siya. Pagkamatay na mong edad. Ay, kung hindi ko pumunja sila, pagkamatay na mong edad. Si Tuwendi. Ayaw, di Russian family. Ikaw nun. Pagkamatay na ako sa'yo, kumita si ko. Karoon din, balay mong edad. Yung mga punta ngayon, 17. Kaya kasama niyo yung 17 nun, mag-isip sa sinasalat. Wah! O may kalendaryo na siya. Huwag kahapon, may umang. Kaya mong edad na rin kamas karoon. Susinutas lang ito. Pagkapungot, sa mabulang, pagkagitno, sa music, siya mauna rin langit. Magiging ko kami. Putahan mo lain. Kini naman, langit mo rin. Sir, di mo rin langit siya. Unsan? Pasay pa rin langit. Pasiuna pa rin langit. Kanan ako kay Kultani na po yan. Ako na rin langit. Paaaaaa! Pininuga siya. Way sama! Kanang po yan na lang po dito. Siguro ito na lang. Ito na po. So, kapliron. So na siya. Ako kay Turusugi. Ang hindi niya makita. Kapa siya rin kamang na kay Turusog. Lingon at tingog. Paderno Matinga ko. You have still an issue. Go back to the book. No! No, Lord, I want to stay here forever. I'm so happy that you are like privileged to be here in heaven. No, it is not your time. That you can talk to them. How beautiful the happiness is. True now. Pelikul siya, hagdanan, nauna na siya. Wala pagkabuti, dito na siya sa hayaan. Kisi-kisi siya. Pag-ulat, ano yan, ang classmate ko na to. Si Atty. Delphine na. Siya classmate ko na si Atty. Matinga Bertsok. Like that. Untag. Namakuhan ko na nila ito siya. Patay na siya si Atty. Delphine. Si Delphine. Muna na. May nagsadami ko na pa. Kita ang kasmani. Pero isa ko itang ko. Basta pa si Dia. Wala pa makita sa mata. Mapamadugog sa lugar. Mapamabati suka sa itong kasingkasin. Ang kalipay sa langit kanyang dami na ito.
gugma sa 1 Corintios na ako'y ihatag niya mga pasamunong kasala nila. Kuya, congratulations! Librada ang appear ng Presidente. O sa mga volunteer, sharers, Catholic and defenders, sila si David Binisal, si Sakipo, sila si Camilo Balinas, Idril, si Michael, Lalaka Magpil-Gubat. Sus, mga biniga na ba kumutana? Kaya kung higit ang pusan, ito, kalwasan na kumutana. Paguman, parang nalipay. Paksiw, isda, punting, adobo. Wala ka mo niya, may kahimo, pasalamat naman sa ginagawa naman sa inyong ka. Lindot, paghatag naman sa inyo na. Parang nalipay kayo. So, masih kita sa tiglain. Isabay, dito, no? Kadua si duit, no? Kadua kadua. Ha? Kadua si Timo, kadua sa. Kukusan sa. Sulti liwan din ng jika sa ato sa talisay. Padungo sa Tabulan. Sa 100 kilometro kami. Pagbalik ko sa 100 kilometro kami. 200 kilometro kami. May kay buwan kada. Na kay ku so that's me. Salamat sa inyo. Hatag na konklusyon. Mga kumingong wato mo ay pahinong muna na kapag pagkakaroon ninyo itong wato ko kayo. Ganun lang kayo. Karena yung magsiminanta, karena layo-layo ka, pero kung nato na certification na. Ganda mo sa Kertos pa, sa Queen na. Kapag mo kayo, lumahan na rin. Para may religious. Selamat kayo. Selamat po berada. Selamat datang di grupo Joe. Selamat po mga speakers. Selamat po mga berada na ilista. Thank you. Pwede mo dito ka pa. Sa ngalan sa mga sanak at Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos, lagi ito naman. Salamat sa mong buong matanan. Salamat sa mong ipatilaw. Hindi mo kadamo gakalipay. Nilagay sa mga pamilsuhan na pinanay. Ay sa kapisyong kalayo, kapoy, kulang sa tulong, pero lipay. Sila likod. Huwag malapit na mga ang maling ipangayo sa ngalan ni Jesus at ang ginong punulubos, manapang ng Santa Maria Virgen, ang pagkinahan. Amen. Amen. Sa mga Espiritu Santo. Salamat kayo.